Kaysay. Sige, boyfriend ko na ka-orange. Magdungdungog, malasok ka marunong mo. Inapit niya. Walang ipon na, subaw. Alam, pili ka na. Ito nga man tayo. Sa Kaysay. Sa Kaysay. Pare ka. Hindi ka nagtatay. Ang pili ka, 40 sa Kaysay. Hindi ba kang tatay? No pilga. Sumbat na. Sulisay niya. Salisay! Bakit nasa Kaysay mo? Ha! Pare ka! May katoy bakla! May katoy! May katoy! Abala! Hindi ako nang tatay. Armin, nasalusod mo sa batang tayo. Sa Kaysay. Oo, nagsalusod kayo. Nasumataw. Sa Kaysay. Napakan! Naglawag niya. Naglawag niya sa lunsong kusulay. Apa yan? Pinagpili ka, 40 sa Kaysay. Piniling data sa Kaysay lang kadagdaga. Di ba kitaw? Yung nalagi pagmaw. Bakit nang day? Bukyaw, tanan mo dati na Naabak maligatan mo sila lumigat. Data bagin ang group sa bawat papaya. Ingay. Papaya. May katoy ito tibaga. Nya. Makikaasyak ko ha. Iya tibagang. Taga may siya. Gusto na kitag pinusta ng takay lang ti kwarta. Ang anwal. Bayad na bigat. Hindi payadang. Utang ka. Hindi utang mo. Dininding ka. Tagalundong! Lundito, lundoon, ikakalinteng. Asa? Ay, paasawin pa ilang, inom mo lang. Napulipina ka raw. Manong pasapol mo? Umutang pamili magasong. Di magasong, Wow. tatlong kabayadan. Ngayon tata Merkulis. Hercules. No biyernes, nagkakadwa tayo maglaaw. Sige, manong pulutan. 500. 500, data 400. Dapat utang mo niya kasaw. Nine! Ay, ganun bulbul daw. 500! Manito na. 400! Wala dapat yung uti pa sa kasaw. Kasano kayo siya pinakauli kasi nagkumututang. Kwenta ka. Sige, 500 na bulbulutin win ko na. Wow. Inikang ka 400. Wow. Tapos yan po na ito. Oh, di ba? Alay pala naman to, tulog sweldo Pag-asong malibig. Ipos, ay hangmoy ka, ipos ka ni Pay. Abot tatakot sa sagas. Dapat mo kami sa kasaw. Damdaman to. Ayan na, may paparato, nilakay. Kapakta. Kawan na. Matata. Ay, Apan naman, iti English. English, sige. Inya English ni asaw. Dog. Wow. Inya English ni pusa. Ha. Inya English ni kabalyo. Animal ka, kabalyo ko lang ilang doon kung may takitang kanya. Horse. Spelling. Spelling, sige. Spell dog. D-O-J, dog. Pulutan tilalakay na mamartel. Ulit ka. D-O-J, dog. Pulutan tilang. Wrong spelling raw. Na. D-O-G. Ano D-O-J? D-O-J ka raw. Spell cat. C-E-T, cat. Meow, palaman, tisupaw. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulitan. H-O-R-S-A. Ulit ka pa. H-O-R-S-A. Pata ka man. H-O-R-S-A. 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 Inya yung tagadag-tagadag. Lumapaspas kami nga papaspas na kabalyo, di ka tumarayan. Sa kanya. Spell Brazil. Brazil, taglaka. B-R-A-Z-I-L. Brazil. Nalalatag yung kabos na bulan. Nakita man tayo. Nakita mo yung Brazil? Ay, ano? Arap. Sila nga yun. Sila nga ang nakita mo yung Brazil? Ay, nakita mo ang Si kakak din nakita mo ni Brazil. Maan, may samot sa Sila rap. nakita kinyayaw. Kaya nakita ng pata ka mga bagtay. Nakasurat ni angin ng iham. Magtimal. Nata Brazil. Ay, Ikat na tayo. Brazil. Ikat na tayo. Braz. Ikat na Brazil. Bra. Ikat na bra. Susaw. Pagkasusaw. O, alay, katong kabra, may nakabatay. Mungay. O, it's atay. Agora ka. Kaya, Nagagkumat ka no ide. Kasi ka. Nagabrod ka ano. ay, wawawan suling na mayagap yan. Na bro, 30 ka tawag ko dyan, bro. Uy, nabaw ka. Well, 30 years ka dyan, bro. 30 years na nag-abruta. Manong tawang ma'am. By tutso. Wow. Ba't yun? Stop, 30 ka daw ka dyan, bro. Well, Ano ka na na? 1992. Anyang bulan? Bulan. Birthday! Basta pa nagmamangga. Palang mamangga ni birthday. Oo, ato ang ilaw, tinayanaka. Agoy. Katawan naman eh. Ano ba rin? Si kanyak nilaw, si kakuma. Nagsisimpaw. Inya
Hindi pa nagsisimol. Na? Apay na pinagsisimol. Panag-aarado ni Kwiti Kwa, bigat niya nga bulan na panagtataro, matututo. Nagkapat si Pawal, taga. Correct ka. Ipataros mo. Apay ka rin takatawag ka niya, bro. Pwede yung sila tawag mo. Kastoy, istorya na datasulit. Hindi na mo di tatang mo, di na pa ni Jay na tuhod-tuhod na